ibabad natin muna sa suka para maluto siya sa suka na katropa. Ibabad natin sa suka siguro mga 10 minutes. Pwede na ito, 10 minutes mga katropa. So habang bababad natin to, prepare natin yung kanyang sahog. Pwede lang dyan. Kalahati lang ilagay natin ang soy. Lagyan natin patatas carrots. Kamay mga soy.
soy, nasa sa inyo yan kung gusto nyo pigain o salaan na lang para mawala yung suka. So mas maganda kung pigain mga soy para talagang ano yung suka matanggal sa ating kilalang bangus.